Gusto mo bang manalo ng cash prize habang natututo? Join us in the search for 10 readers of the month. Pati teacher ay pwedeng manalo ng cash prize. Join na! Gusto mo bang manalo ng cash prize habang natututo? Sa mga interesadong sumali sa aming pa-contest, mangyari po lamang na i-video ang bata habang siya ay nagbabasa and send the video to my email address, gaibigan@gmail.com. Bago ang lahat, magsanay muna tayo ng pagbabasa. Ma, mama, ama. Sa, sama, sasama. Sa, sama, sa ama, sasama. Masa, masama ang ama. Ang ama, sasama ang ama. At ama, ang ama at mama. Tama, tama ang ama. Mata, ang mata ng ama. Tasa, ang tasa ng ama. Iya, ay ama. Ang ama ay tama. Sa masa, sumama ang ama. Ikaw naman? Ang ama ay sumama sa masa. Ikaw naman? Ang sama ng mata ng ama. Ikaw naman? Ikaw naman? Sumama ang mama sa mama. Ikaw naman? Ang mama ay sumama sa ama. Ikaw naman? Ang ama
at ang mama ay sumama sa masa. Ikaw naman? Ang tasa ng mama at ama ay sama-sama. Ikaw naman? Ang tama sa tasa ng mama ay masama. Ikaw naman? Masama ang tama sa mata ng mama. Ikaw naman? Sama-sama ang mama at ang ama. Ikaw naman? Masamang ama ang mama. Ikaw naman? Gusto mo bang manalo ng cash prize habang natututo? Join us in the search for 10 Readers of the Month. Pati teacher ay pwedeng manalo ng cash prize. Join na!